Ayaw ng lalaki nang binabago sila. Kunyari, yung lalaki, mahilig mag-basketball. Tapos yung naging shota ka, ayaw mo nang pag-basketballin kasama ng mga barkada nila. Nagagalit yan. Ganon din naman sa babae. Magjojowa kasi, correct. di ba? May mga lalaki din naman na binabago yung mga girlfriend nila. Yung girlfriend, nakilala sa disco, sa club. Ang suot, gapanti, gabra. Gawan natin, sexy. O, sinota. Girlfriend niya na, gusto niya na, damit mahaba. Ayaw na ng pa-sexy. Totoo. Bago mo yung babae. Ayaw mo ng babaeng nagdadamit ng sexy. Eh di sana naghanap ka ng babaeng yung damit mahaba, sana ang sinota mo, white lady. Mong binabago. Kapag gigil, always remember, if you love the person, just love him. Do not change him. Just give him the reason to change and let him change himself. Miss, may size pa po kayo nito? Para sa'yo po. Hindi, para sa'yo. Ibibili kita. Tsaka pagpapasok din sa salon, ganun, tatanungin lang, Ma'am, magpapagupit Oh, po? kahit sa gasolinahan, daan ka ng gasolinahan, pagbaba mo ng bintana, Sir, papagas po. Hindi, yosi-yosi lang para sabog tayong lahat. Wisit, ako ng restaurant, Ma'am, kakain po kayo. Hindi, magnanakaw, nasa nakahira. Pasok ako ng restaurant, tatanong mo, kakain po kayo. Hindi, magsasaing, baka pagod ka na eh. Dilinisin ko yung plato! Huwag mong ino-okray-okray tong bibig ko. Itong bibig na to, dito ako minahal ng lalaking pinakaminamahal mo. True to life, biruan. Dahil sa bunganga mo, minahal ka ng mahal ko. Dahil pinagbantaan mo siya, nakakainin mo yung pamilya niya. True to life na, ha? Hindi ko kasalanan kung pinanganak kang hindi maganda. Then kasalanan kung ako, nagmana ako kay mama, ikaw, anak ka kay yaya. Huwag mong isisi sa akin kung tsaka ka. Wala Marami kang atraso sa akin, marami. Bukod sa nilait-lait mo yung mukha mo, marami kang atraso sa akin. Ano? Nang dahil sa bibig mo, nagdusa ang kabataan ko. Galing sa school, hindi ako nakauwi dahil sa'yo. Habang naglalakad ako, nalaglag ako sa bunganga mo, kaya naligaw ako at nawala ako ng 1 linggo. Hinarap ako ng NBI, nakita nila ako sa lalamunan mo. At tuwing umiinom tayo ng soft drinks, puro hangin ang naiinom ko dahil ang gamit ng bibig ko is straw, ang gamit ng bibig mo, tubo. Hindi ko baka nagparaya ako. Kaya nauna ka na. At pagkatapos mo, hindi na ako kayang gawin ng dentista dahil sa laki ng bibig mo, pagod na siya. Ano dati? Ano? Nung nag-swimming tayo, nalunod ka. Ang sakit na, te. Ang sakit na Ginusto mo to, tatandaan mo, nag-swimming tayo, nalunod ka. Sinagip kita. Nung minout to mouth kita, muntik akong mamatay dahil sa laki ng bibig mo, nakuha mo lahat ng oxygen ko. Nagplansya ka, may pipindutin ka na, may nagsisprinkle ng Oo. tubig. Dati kami talaga may tabo sa tabi ng plansya. Kawin mo yung tabo, wiwisikan mo, pagkatapos pasmado ka. Basa yung kamay mo, tapos hinawak mo sa mainit. O, mamamalansya ako, wiligan mo na yung mga damit. Wiligan? Oo. Ganunin mo na ng tubig. Masarap plansyahin ang damit pag mamasa-masa. Mas madali kasi. Mas hindi mo may mga ini-spray na mga starch. Starch. Aabutan ko. Yung kami talaga. Bigat, tapos talagang unat na unat yon. Tapos ipapatong mo siya sa dahon ng saging. Oh, hindi sa ironing board. Iba yung ironing board. Doon ka naman malansya yung kabayo. Eh, bakit mo ano sa dahon ng saging? Una, para malaman mo kung gano'n na siya kainit. Anong alin? Yung ulo ko sa'yo, pag namamalansya ka, anong umiinit? Yung plancha nyo o yung ironing board? So, yung banana leaf, doon mo ipapatong yung plancha. Hindi, patong mo sa mukha mo habang namamalansya at saka mo ilagay yung plancha doon. Sa probinsya dati, ginagamit yung diuling. Saan nila pinapatong yung damit para magplancha? Sa banana ironing leaf. board, siya lang ang pinapatong sa Okay, I got it now, guys.